Oh. Oh, sus, buhay na buhay. Hop. Oy, oy. Lo. Lo. Oh. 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 Mata-mata ko lang kami. Dinaya lang mo sa mong ko. Asus. Dro. Istoryahan pa Lo. ko. Oh my god. Lo. Wow! 1-0. Anong tawag ito? Sabak. Sabok? Wow! Ayan na ha? So nakita nyo? Oh. Wala. Nawala ha? So hop. Good morning maing buntag! Ay buntag, hindi buntag bin. Alas 10 media. So for today's video, mga tumi sa pasulanan dari sa Japan nga daghang kayo sa mga isda dito bin. Oh, daghan sana ay saba og sa to ana salmon nga karon na himog tinapa. Ah dito? Oh. Oh, so adto mo kay ni text ang among amigo, naa daw sila sa Nicoba. So kita tayo gabot dito no kay magbike lang mi. So see you. So guys, maingod to sa tanan no. So niabot na gid mi sa among destinasyon. Lubin no. So dala to mga tropa dia. Atong pailailahon na itong mga tropa no. Ako namin sa Nicoba. Tao! Minar mo? Ay! Kucho! Ay, dami na huli? Wala. So, wala pa silang huli ngayon. Mamaya pa yun. Ulo! Oh! Grabe oh! Marami na. Pre! Pagsapit ng dilim ba? Magsapit ng dilim. Mamaya pang dilim. Dilim pa pala yung mga isda dito. Ganda short video ah. So dagang kay na nga masulro no. Pangakaigsunan. Oh, sorry. May huli ka na? Tingnan ko yung huli mo. So ito yung huli niya. So dito, Walang huli. wala ka bang huli? Wala. Baka may shoutout ka. Shoutout sa lugar nyo. Shoutout sa myself lang. Myself. Pare Rex. Gala-gala lang dito ah. Gala ka lang? Oo. Hindi ka nagmingwit? Hindi. Gala-gala lang mo. Bike. Marami din yung huli ng babae oh. No? Ito. Puno na yan. Punta mo sila doon. Tahan natin. So lolo na to ni sila. Daghang kay hapon din na masud. So wow, okay oh. 特大のが来たんだ。 Wow. Higo sila rin. Yun pala yung paing? Oh, maliit na Hipon? hipon. Oh, ano ba yun? Yung tawag nito? Yung sa atin yan? Ginamos hipon. Ginawa si hipon. Gusto mo na mo, Bin? Testing ta kay. Oh, may kaklaro na kay. Layo pa na ba kaya itong gibiyahe? Layo pa sa... Kailangan mo kabawi ba? Oo, tingnan mo. Oh. Kaya? Hop. Tingnan nyo paano itapon, no? Pick yan. Wow, layo nila. So pag mulihok siya, muto. Ini tanaw wala karon madula na. Sige, tanaw na to mga kaigsona, no? So di lang ta mo duol dito kay mga hapon na maikog ta. So dire lang ta sa atong mga tropa kay. Kay Ala. Ara na oh. Ara na oh. Ara na. Ara no. Laki yun. Bigat eh. Pag na nakuha na. Nawala na yung yan. Pag mawala yung Orange siya yun. sugay oh. Dira. Ayan oh. Ano? Ala, nasabit. Dako ra ba? Dira. Ano? Sabit? Nasabit. Saya nga guys, di makuha. Panituyok. Ito, kita ninyo. Sayang yung huli niya. Hindi na yun. Paikot-ikot. Pero ito, magaling to. Tingnan mo yung... Hindi ba umiyak yung may-ari niyan? Parang girlfriend mo pinaikot-ikot ka lang. Costume pa lang na. Ay, Panghuli na talaga ba? ayusin mo kasi ang layo pa ng pinagdaanan natin. So guys, hindi nag-mingwit si paring Rex. Alam niya yun dito yung mga galawan dito. Ito, Tingin-tingin lang. tingin-tingin lang siya. Ang mayroong mga baby girl, wala namang mga baby girl dito.
Tumawa. Baby boy lang. Baby boy lang, baby boy. Oh, bigil oh. Kita tingnan nyo kung paano Tapon. itapon ni pare oh. Whoop. Oh. Money popcorn. Oh, ang layo. Layo gid. Oh, eh. Oh! Parang papunta yun so. Galing oh. Ayusin mo kasi malayo pa yung pinanggalingan natin. Oh, yan. Yung orange na yan, pag mawala na yung orange na yan, it means kinain na. Oh, nawala na. Nawala na yung isda. Mag-bounce Oh. sa ba? Pag mag-bounce yan, meaning yan, kinain na yan. Tinan mo, may mga orange. Oh, dami nila. Ito mga hapon. Diyan, mga hapon. Oh, yung sayo wala na buntot yun. Ano yan? Pro lang ka partoto. Asan to banda pre ito? Nico ba? Ito? Nico ba? So andito pala kami sa Nico ba. O Kimi no, sa mga gusto mamingwit, dapat maaga kayo dito. Pero sabi ni pare, mas maaga pa itong mga hapon. Paunahan kasi dito, ito yung mga dito. Yung pwesto talaga doon. Alangan naman na paalasin natin. Oh, yan. Ayun na. Ayun na ha. So nakita nyo? Oh. Nawala Oh, nawala ha. So, hop. Mawala dyan. Mawala. Dito safety mo, doon ka. Usog kapin. Hindi, ayan mo yan. Oh, hayaan mo. Professional to. Oh, galing oh. Oh, sabit to. Oh, hop. Wow! 1-0. Anong tawag nito? Saba. Sabo? Wow! Lamig. Oh, hulog. Uli naman siya. 1-0. Oh. Okay. Ini. 1-0. Oh. Parang gutom na talaga sila. Oh, yes. Lagyan natin sa lagyan. Okay na. Okay. Oh, ini. Sugoi. Sugoy. Kita. Oh, see you later. Oh, doon. So, tinan nyo mo. Wow, sugoy. Okay. Okay. Laki. Yeah. So tukob na ro mga orasa. Saan ni Mabin? Ha? Prank mo yan sa'yo? Oo. Ayan ang sanabi ko. Dito, Bin. Tara, Mabin. Samang ka. Sus. Lo. Dakuha, Binoy. Ha? Dinaya lang, samang ka. Asos. Tara. Istoryahan mo pa Alo. nakuha. Oh my god. Lo. Ano. Oh. Lo. Dito pakita. Ya, 1-0. Lo, yung giruaw. Wala digin masayang yung pag-ariron mo. Unsa naman ka? Lo. Oh. Mukuha ka siya 2 ka iskis to. Ano naman? Oh, tama nga. Oh, wait, kita, wait. Pakita sa. Oh. Sige, sigundoy. Higa gini Guys, Masa may gipaon ni Manny? Pakita. Yan yung gado. Gitu be? Hipon gagmay ba? Gagmay na lang gani. Gagmay lang. Oh, sige. Wala na ikan ba? So, first cut sa akong tropa, si Kevin, no? So dito pag may magpahuli, pahuli-huli na yan, pre. Sunod na yan. Excuse me, no, inaubo tayo, no? So punain natin yung icebox. Taksikan. Oh, ayusin mo pagtapon ha. Baka yung katabi mo yung mataga dyan. Baka yung tinga na. Kilangin. Oh, nasa tunga, lagi nasa las tunga. Aduh, kabuok. Oh, dua. Okay oh. Okay oh. Ginawa ng paraan ni Kevin Dorian, nilagyan na ng paing loh. Ayusa oh. Sige, on your mark. Oh. So pila na kabuki mong kuha? Isa pa lang. Isa pa lang. Sige. Tanaw na to ni Ron.
Matawat lang mga kaigsoon na, no? So pag mawala ng orange, as you can see, makita ba ninyo, layo man gud. Magmuliok na siya, gitukob na na. So time check ta. Alas 12:11 ron sa udto diri sa Japan, no? Ari na, oh. Another video. Brought to you by Rugby, dikit na dikit. Wow. Wow. Nawala. Ba't nawala? Ito pala. Wow. Yeah. 1-0. 1-0. Nakailang 1-0 ka na, ha? Saba na. Siya pa. Wah. Tingnan mo. Tingnan mo kung gano'n ka liksi. Maganda to siya prituhin ko, isog ba? Isog ba? Parang yung matika lalabas, no? Ito si Kuya, ang galing to. Depende. Depende kung anong Gusto. ayan, no? Binabag lang, no? Pinabag lang yung isda dito sa Japan, no? No, tinapon na nila, baka. Bin! Ulit na? Bantita. So, umalis na yung mga katabi namin. Lilipat kami. Pinalis ni Kevin. Iba talaga yung power ni Kevin Durian. May ara na po? May ara naman? Wow! Di puga. Tigaling to baka yung hari mo may password? May magnet yan? Baka may serial number, alam na yung Serial number. Kita nyo yung gano'n. May passcode pala to. Humani. Wah! Sugay, ang liksi. Saan kaya makakabili nitong, anong tawag nito? Itong sa hari to? Kaya kumiri. Yung hari mo na password. Kaya may settings siya. Kaya ito tanongin ko si Kevin. Bin! Ano naman yan? Nakahuli na sila. Ikaw pa? Change password lang. Change password lang. Hindi pa mo ta. Wat ratagon. Di na to dali-dali on. Kuha na po sila. Kuha sila. Sa tunga lagi ang mga isda diri. Naada sila sa tunga nya. May kog man tamana tas tunga kay sila may nakauna. Dia. Bunas. Wala. Gamay. Aji gamay. Tamban. Aji. Kuha sila gamay. Ito na naman, no? Ito na naman yung sinasabi ko pag mga... Oy, nasabit? Wala, andun lang. Nasabit pala. Yan lang, kuya. Up. Birahan na lang. Mano-mano mo na lang. Yan o. Ay, saya. Ayan. Wala na. Diyan pa. Aro. Saba ba yan? Iba. Saba. Uy. Mano na lang ni kuya. Yan o. Nakita ninyo? Nakita nyo, fresh from the sea. Ug sa atin to, ano tong isda to, pre? Sa Pilipinas, Saba din? Sus, buhay na buhay. Dito yung gano'n ka presko. Sutanghon na. Sige kuya. Dyan yun. Naulo lang. Ayusin natin yung... Galing. So, ang galing ni kuya sa mga teknik, no? Iwan ko lang itong tropa ko. Ano na? Galing din. Nalambod pala. Lambod ti. Galing mo magraso now. Rason lang. Sige sila. Maganda yung second chance. Nalambod siya, kaya pala hindi na kinain. Isa lang, oh. Pare toto yan. Sa'yo nga dito, yung gagawin. Yan. Dalawa, oy. Dalawa yung huli pare toto. Ayaw talaga bili ng dalawa. Sugay.
bye. Yeah, boy. 3 oras isa. Okay lang, okay lang. At least may huli. Oo nga. Alangan naman. Oh. Wow. Ang galing. Oh. Siguro italo. Oh. Oh. Tapos balayin. Balayin. Para di ba yung dugo. Anong purpose nito? Patay. Yung pagkalat ng dugo. Ah. Yan pala. Tapos Oh. ilagay. Ilagay. Dito Tikita. sa Oh. alam mo. Ooh. Tapos takpan. Takpan, Para di takpan. mainitan. Okay. Tapos ilagay mamaya sa Tapos? silupin. Ibigay. Okay, Ben. Yeah. Oh. Giling, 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 giling. Oh. 来た来た Oh, no, wataw. 来たでっか Oh. Okay, oh. 大きい Ini. でかいね Oh. おーでかいお Yata, ーで yata, かい yata, yata, yata. イエーイ Yata. So yan, yan. Nakakuha na. Nawala na. Nawala na. Parang yung ex nyo. Laki yan, malaki yan, no? So ito si Paritoto ang nakahuli ngayong araw na to. Pang ilan na to, pre? 3. Tatlo, pangatlo. 3 kalukuhan. Sobra sa akin. Oh? Parang dalawa. Dalawa na naman. Dalawa na naman. Isa lang. Balik ka dyan, una ikog. Ah, dalawa, dalawa. Malakas lang talaga. Dalawa eh. Napingig eh. Pingig. Galing, galing. Mata. Namata. Ano, mata siya? Kaya maam. Yes, oh. Nakahuli ka pa, bulag. Ano, bulag siya. Ano, mata? Oh. Yan pinakamasarap. Ah, yan, yan. Para mo Oh. tapon mo Lagay mo rin sa silupin. Dalawa pa Ano, talaga oh. mata? Ano, dalawa na mata? Dalawa oh. Kawawa oy. Kawawa siya. Balik natin. Ayaw, sayang yan. Ayan. Huli ng ulo. Alright. Alright. Simple drill. Tapos, ilagay sa lalagyan. Lagyan. So yan, ang huli na naman si Paritoto. Ito naman yung aking tropa. Ano na? Puno na yung bag. Puno na yung bag. Sige, sige. Ganun talaga yung buhay, parang life, no? So maghintay ka lang, Bin. Darating din yung panahon. Hintay ka ng umaga. Oo, wag lang yung umaga. Di may obra pa daw bukas. May huli na naman si pare. 釣れた Hi. 釣れた Hi. Oh, すごいサバサバ saba, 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 saba. サバサバえサバな Yes, sir. サバサバでっかでっかいサバサバね Yes. Yeah. Oh, えこれってでかい方なんちっちゃい方 Isay. 小さい Isay. isa, isa. Pangilan na to, pre? 3. Tatlo, palagi lang tatlo. 3 ba kinasabi ko? Tatlo. 4 na eh. Apat na. 4 na. Pasensya. Uh, Sorry mga viewers. Tao lang. これよ釣れるが 油がないって落ちない。 Hoy. kakata na. 油ないうん、油が乗ってない。 Natinay na eh. うん、これけ美味しない。あわしいっぱいもらおうか。 Ay. So may huli na naman si Kuya, no? So naputol kasi yung sa kanya kanina. Oh! Aji! Ine! Malaki-laki na yung haji. Abe, oh, matikaon din. Ano to? Ano to? Haji to. Mantika lang tapat niyan. Oh, Sirit na. alright. Naman. Ito na naman. Ito na naman. Galing talaga, oh. Tingin lang o, Jen. Tingin-tingin lang. Ano ba yung klaseng isda na yan? Disimas usual. Wow! Wow! Oh? Galaw-galaw, galaw-galaw. Galaw-galaw. Oh. Mahilo yan, kuya. Kunin mo na kasi nakakaawa. Mahilo na yan. Silang. Ay. Paano pag kinain talaga niya, kuya, no? Okay. Huli na naman si Pare Toto. Yan. Yan, oh. Huli. Kita niyo? Laki yun, oy. Grabe sagad. Oh, Laki talaga to. lakati. Pingig.
Namata? Hindi, namatas. Ah, namatas, ano? Malakas kasi mag-ano. Sakit kasi. Hop, Si... hop. Uy, uy, hulo. Hulo. Oh, Ayos ka. oh. Tayo Oh. mo na mata. Mata-mata mo lang kami. Oh, lalo. Oh. Oh, ah. Ay, mas. Ah. Pa na ano sa amin ba na mata-mata ba? Oh, Yung kanina sana yan. Like, Oo. yan. Ah. Ganun lang. lunggo na naman. Goodbye, my teacher. Oh, dito na matanggal. Oh, siya. Oh, siya. Galing to, kahit saan magpunta. Oh. Oo. Ah. Tignan nyo. Yan ay Saba pa rin. 2-0. Ilan na to, pre? Tatlo. Tatlo na naman? Tatlo na naman? Mga lima na pala. Ah, 5 na, oh. Ah. Lalong lumalaki na sila, no? Palaki ng palaki yung huli mo, baka mamaya. Ganyan yung pag natanggal, baka nito, para hindi masyado maggalaw. Ah, ganyan pala yan. Tapos, mahirap ba? Minsan, itanggal ko ito yun, o Tinatanggal mo yung patayin na lang agad ba? Yung heart niya. cute. O, di ba? Fresh to fresh. So, dito ka pa rin kami sa Nico ba? Bin, ano na? Balita sa'yo. Wala pa? Ah, sige. Madali. Oh, wag mo madaliin kuya. Parang yung pag-ibig kasi pag wag mong madaliin kasi yung pag-ibig pag minadali mo, yan. Masasaktan ka nan. Oh. Ah, wala na. Oo. Oh, untik na yung lubid. Oh. Dito hilain mo dito sa may yan. Yan. Hop. Hop. Yes kita na. Galing talaga ni kuya. Oh, Saba pa rin. Sama pa rin. Walang pagkakaiba, sama pa rin. Oh, Saba pa rin yan. Pero malaki kuya. Ha? Malaki. Okay. Uy. Oh, gumagulong. Oh. Tingnan niya. Kidoki. Okay. Pabilang kasi sa dami na ng huli. Huh? Small siya pero terrible at saka fresh from the sea. Oh. Gumagalaw. Dividindo, may dividindo pala. Oh, yan oh. Susundin natin, daanan natin. So, Bin, tirahin mo yan, Bin. Baka tirahin ng iba. Oh. So, kita ninyo. Wah. Sayonara. Yung huli na, oh. Ganun lang ang life. Parang life. Desisyon na namin na uwi na kasi maraming huli si Kevin. Tapos wala na kaming pain. So, ito lang. Uwi na kami. Ito, pakita ko sa inyo yung huli ni pare, ha. Yan, oh. Yes ko yan. Hindi, umabang pa yan kanina. Yung iba, lumukso. Tara, so see you on my next vlog. Kasi babalik kami dito. Kasi kami ni paring Rex, hindi kami namingwit. Ano yun, next Sunday, ikot-ikot na yung audience na kami. See you. Bye-bye. Don't forget to follow Lloyd TV at saka subscribe na din yung YouTube channel ko, Lloyd TV din. Bye-bye.